Good afternoon everyone, coming here from Sitio, Bato, here in Barangay Sapang, Bulak in Dona, Remedios, Trinidad in Bulacan, up in the mountains. Alright, so this afternoon we're cooking sopas, 4 kilos of sopas to be exact. So Ripperman Cooks will do the initiative in cooking this, and those of my viewer knows na hindi tayo basta-basta nagluluto na basta makaluto lang. Talaga we really cook from the heart, and this is like a gift to the locals. So yan, makikita nyo rito ang laki ng ano natin dito, ng kaldero. Ayan o, sa likod. Ayan, ayan, malaking kaldero. Okay, so more of that a little bit later. Okay. Hey, thank you for watching. Welcome to my YouTube channel. It's RVTV, the Ripperman Valerius Show. And I'm your host, Ripperman Valerius. Hindi per year per month, oo. Basta Per month na lang ha. hindi per month. Just compute na lang natin. Okay, let's go. Okay tayo ha. Meron tayo 1, 2, 3, 4. So guys, ito yung mga eksena dito kasi hapon na. Nagawa kami ng kape. We're making coffee. This is yes, we brewed from the heart. Ito giniling na coffee beans. It's Starbucks coming from Canada. Sheesh! Canada, man. And this one, this is my own blend. Buksan mo, brother. Ayan. My own blend. Weshwa. Yung lalagyan. Pero the beans is from Sorsogon. Smells good. Yeah, kape Sorsogon. It's addictive, man. Yeah, it's addictive. Yan, ganyan. Addict kami sa coffee actually. Kahit sa kami pumunta yung grupong to, lagi may dalang coffee beans. Yeah. Ayun, si Kuya Joel naman, he's preparing the marinade for our inihaw na liempo, With chicken. with which we will going to serve tomorrow. Doon sa Tapos isipin ko kung ano. So, right guys, Royal Premium Salad Macaroni yung ginamit namin sa sopas namin. So, it speaks about the quality of love that we put here. Tingnan nyo naman. Tingnan nyo naman. Yan. Diba nga? Sabi ng mama ko, do everything with love. Gawin mo siya na may pag-ibig. Alright? Because people will know. Makikita nila yan sa gawa. Napakalaking sandok. Napakasarap. Ang buhay sana yun. Be, tatawa ka gano'n. Magaling sa apo ito si ating, yung pangalan mo? Rosemary. Magaling siya sa tatungan eh. Ay talaga, pati sa kwentuhan, magaling din siya gumatong. Marites! Bato edition. Ito naman, special yan ha. Wala pang milk yan. Wala pang cabbage.
Sa akin yun, sige. May coffee pa. Ay, gusto pa ba? Chara. Meron ba? May alam? Hindi, bibigyan namin ng sopas. Anong tawag dito? Ano? Ha? Wala sopas, hindi mga... Ano? Solar. Solar? Hindi yan solar. Yung una naming punta, di ba, nagbili kami ng solar. Radyo? Hindi. Oh, sino ba? Sino ba? Ano? Ha? Laruan? Pwede din paglaro. Ha? Oh, printer. Tara dito. Ano ba ano mo? Ano ba ginagawa ng print? Mark dyan, Mark dyan. Tama si Mark dyan. Ang nasa harapan natin ay printer. Anong ginagawa pa niyo? Gumagamit ito kayo ng printer dito sa elementary school. Saan siya nakapunta siya? Saan may printer? So, kilala niyo ba kami? Yung mga nandito ngayon. Nakita niyo na ba kami na dati pumunta ng Sapang? So, meron ka bang kilala na isa sa amin kahit isa? Kilala mo ba yung nakakulay green? Bato Elementary School. Ito po ay dalawang Canon printer. Ba't ginawa mo na? Wait lang. Proud ako dalawa eh. Ayan po ay dalawang G1010 printer. Para ikaw mag-a-award. Para ikaw yung mag-a-award. Wait lang, i-grab natin si Pastor. May palakpakan ng mga bata! Meron na tayong dalawang printer. So ayan, donation po yan na sa inyong school mula sa aming mga school na sa inyong mag-donation. So pwede na tayong mag-self, mag-photocopy, mag-print. Ayan, meron din po kami. Ano pa? Sasabihan sa matatanda. Kuya Dave. Sa matanda o kung sino man na matanda sa kanyang apoy para Happy birthday to you. Mga bata, bukas ay kaarawan ng ating Kuya Joel. Yay! Happy birthday! Asan yung girl? May dalawa pang may birthday. May dalawa pa. Sino ba yung may dalawa? Asan na yun? Sila Ron pa, tsaka sila nag-interview pa yun. So meron pa pala tayong dalawang may birthday din. Sila yung may ano rin. Yun, so, bukod sa mga, ayun, picture po muna. Bilangan mo natin yung kawali bilang. Wow! 3! Ay, mali. Wala na. Mawawala tayo ng lalagyan ng Hawak mo po dito, dalawang kamay. Very good. Mainit, baby, ha, mainit. Dito yung may baso dito. Sopaw! Baso lang, hindi. Tabo. Baso yan siya. Uy, asa na? Wala na yung pila sa'yo.
Oh. Buong pamilya na yan ha. Sabihin mo, ubusan ng sabaw. Diyan pa pagkagaya. Laban. Noli sabaw. Sino pa wala? Ay, mga nanay, tatay na po. Tara na. Mga nanay, ayaw nyo ba sopas? Ayaw nyo? Mayroon padala po ng lalagyan, please. Kasi wala na tayong lalagyan. Sir, ako ba yan? From Bato Elementary School! Ito yung cook natin for tonight. So, ang aming meal for tonight it's tinola, chicken tinola, and rice, of course, because we're Pinoy. Guys, kala nyo kapito? Coffee over bonfire? I guess not. It's vitamin A. Vitamin A. Nakapikit ko. Hindi ko nailawan. Yun lang nauusang. Meron tayong cups na pwede natin gamitin. Wala pa yung hangin eh, pero mamayang gabi